Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Diyos maray na hapon tabi sa indo kabus mga tugang. Kumusta mo kamo? Ngunya na daw na mauran-uran. Ngunya na Lunes, pon kang simana. Nag-uuran, may bagyo pa. Anyway mga tugang, padagos man kita giraray na maghatod sa indo ng informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na Lunes gani petsa 24 kang bulan ng Nobyembre. At pirang all daw na sana, pirang magbilang ka na lang ng pirang 1, 2, 3, 4, 5, 6 ay Disyembre na. Kasugma mga tugang, sa tuyan ng tinapos ang huling sinasabi natin liturgical calendar. Kasi sa tinatawag natin sa 30 po, ano, sa tuya ng ise-celebrar ang first Sunday of Advent. Ranina talaga. Christmas na. Saan natabi ang sendong mga regalo sa kuya? Ikaw pa din magtao sa kuya ng regalo. Di ka pa nagpapahiling dyan sa DCGB. Pero may kanya ako sa kwarto mo. Alam mo, madyang ko tao ka sa bago. Malive dyan ako sa tuyong istasyon. Nga lang medyo, talagang pirot-pirot ako ngunyan. Pagkatapos sabi ko, sige, kahit na pirot si Father Boots. Sila ang mata ni Father Boots. Dahil na nahiling. Tapirot na nga, nagtuturog-turog na nga ni. Pero mga tugang, padagos man kita giraray. Siyempre, maghatod ning inspirasyon, ning paglaom na miski nga ni kita nagkakaigwa ni mga sabi nga ni, bako man ka di malasan. Ang apod kaan mga bakong gayong magayon na sabihon ta araw kaya nagbabara bagyo-bagyo, nag-uran-uran, okay? Kaya sabi ko, napahingalo man ako because I have to take care of myself. Take good care of yourself. Kasi si Father Boots gustong mag-edad na 100 years old. At pag nag-100 ako, at kamo ay nakarumdum sa kuyang birthday, hatian ko kayo sa 100,000. Pangako yan, Father, pangako yan. Kung marumduman nindo ang birthday ko, kung dahil na narumduman ang birthday ko, diwa, wara. Anyway, mga tugang, gusto ko kasi maghalabig ang buhay ko. Kaya nga, pag ako po ay nagbibindisyon sa mga gadan, asin ako nagpapahid ng ulyo sa mga naghihilang na madali ng magadan, ang sabi ko sa inda, pakisabi man tabi kay Jesus, na pahabaon pa mo sa kuyang buhay. Yung hani, bami sa panganak ko sa kadakol na mga gadan. At the same time, ulyo pa ako sa mga ihanda sa mga madali ng magadan. Yan. Kaya siyempre, nag-aingat kita. Ingat kita sa kapagkat ang sa tuyang buhay ay talaga naman na handog ng Diyos. Hindi ba? Kasi ang buhay ay hiram lamang sa Diyos. Kaya may kanta nga ni, hiram sa Diyos ang aking buhay. Talaga. Father, baka magbagyo to, no? Di ko para kanta, tama bagyo iyan. Pero anyway, binabati ko kamagabos sa naghihinanyog, sa tuyong programang Marhay. Ang hapon, takom bako sa indong Marhay, sa indong hapon, gibuon tang Marhay. Gibuon tang maganda ang hapon, magandang hapon. Gibuhon ta iyan. Kaya mag-ugba kita, mga tugang, mag-iribahan kita. Kasi
natutuwa talaga ako kasi minsan pag nagduman ako sa mga baryo, ano tulad nung nakaraan Biyernes, napunta po ako doon sa Maslog, ano? At doon sa Maslog may mga nagkikinig pala doon. Of course nandoon si Al Mario, ano? Al nakikinig sa kayong asawa niya kasi couple leader pala sila sa PREX, Paris Renewal Experience. Yun. So yun, sinaduman, kadakol pa rin, magnanagdadagong. Duman nag-blessing din ako kaso saro dyan sa may subdivision niya sa Taisan. Ano, sabi sa ko, Father, pakibati mo man ako si Don. Si Don ang ano apelyido ka ito. Basta sabi na naramdaman ko ito. Di, asay ko ito sa pangaran. Naramdaman ko sa pangaran. Si Don at si Edna Dolot na taga Washington Drive. Abi, Father, pakibati po ang sakuyang agom. Pero di kami nagdadangog. At the same time pala, itong may nag-text ako kasubag, si itong taga Rapo-Rapo, si Letty. Ano nangyari sa emo, Letty? Tas ayaw ka din sa may, ano, tambulig, tambulig, bet, tambulig. Yun. Ano, anyway, yaong ka sa inyo niyan. Ano, sabi, nagkakan na, Father. Iyo tabi, iyo. Nagkakakan ako, gulay. Di man ako para kakaning mga maluto. Gusto kong sabi baga, magkakangkaning gulay, parang maging mahaba ang sa imong buhay. Yun, kumain ka ng gulay. Ang problema sa mga bata ngayon, ano? Ayaw kumain ng gulay. Gusto permiso mga mahamis, ano? Mga mahamis na, ano ito? Mahamis na grabe talaga, ano? Mga aki. Kaya huwag niyong sanayin kasi ang problema ngunyan baga, kadakol ng mga hilang ngunyan, dala ng inaapod natin lifestyle diseases. Araw kang alta presyon. Father, ba kung ka man doktor at paratarang bakan, miski po ako ba kung doktor, may aram din po ako tungkol sa health education. Kasi po ang sa imong lingkod, ang sa indong lingkod, kung dai po ako naging padi, siguro naging doktor ako, kaming duwang magtugang. Kaya susarok na lang tugang ko ang pinadoktora ko. Si Glacy, si Doktora Glyceria Bombase, nangunyan may agum na nasa Amerika sinda, si Ramirez. Okay, kaya yung mga pamangking ko din, ano, mga pinsang kong doktor, dati Doktora Bombase, Doktor Bombase walang problema. Nami-maintain si Doktor Bombase, arugan sa Naga, mayroon si Doktor Bombase na sa heart, magaling yun. Si Tisoy, kaya sa Bicol, BMC yan, Bicol, ano yan, Medical Center yata yan, di ba? Yun, kaya makita si Dr. Bombase. No, si Dr. Bombase naman, na taga Daet, yun na nga, sumakabilang buhay na siya. Yung mga doktora Bombase. Kaya kami medyo, ano talaga sa doktor, ano. Kaya, so pinsan ko sa Naga, gabo so aki niya, doktor, doktora, doktora. Ako nagdo-doktor, doktor, doktor. Ako nagdo-doktor ako. Ano, John? Doktor ang kita doon. Yeah. Magpa-doktor ka mo kay Doktor Bombase. Pero padi na kasi siya. Kaya sabi kay ni Mama, narumduman ko kay si Mama, kambuhay pa. May aki ako ning padi. Ano? May aki akong doktora. Pero mayo man. De bale, ano, sabi ko, Mama, pinagpapangadyi kita. Kasubanggi nga narumdo. Napanaginipan ko sa mga magulang ko. Siguro yaw na sa langit ito. Pero kong pigpapangadyi. And by the way, kasi siguro dahil kasuhapon mga tugang, kasugma, kami duwan ni Father Bobby, ano? Bobby, si Father Roberto Castillano, OP, siya po ang Vice President ng Religious Affairs digdi sa University of Santo Tomas, Legazpi. Kaming duwa sa kakaibahan mo itong sakristan na taga Fatima, si Fed. Ano, Fed ba yun? Nakalimutan si Fed. Pasabi, pumunta kami doon sa
Bangkeruhan Cemetery, Catholic Cemetery. And by the way, kung nagdadaog si Father Egay, thank you very much ha. Kasi actually halos na mga sementeryo dito sa Albay ay naikutan na rin namin ni Father Bobby. And by the way, nagmimisa kami, lahat ng mga puntod duman ay biniblessan namin. Ano? Yan po ang special ministry namin ni Father Bobby sa mga kaluluwa sa purgatorio. Sabi nga nila kasi, di ba, may mga tour, may different tour. Kami naman, Campo Santo Tour. Campo Tour. Campo San Tour. Yun, nagtutour sa mga sementeryo. Alam mo, naikot ko na po yan, ha, digdiho. Ang primero talaga na ginibumi ni Father Bob, ganyan Father Bobby na siya. Kaya itong panahon, hindi ba siya Father Bobby? Siya ay Reverend Roberto Castillano. So ako po, padi na. Nagdumang kami sa San Jose. Ha? Nagpaalam din kami doon sa parish priest. Kasi siyempre, magpapaaram ka talaga sa mga parish priest sapagkat out of respect sa kanilang jurisdiction. So nagpaalam kami doon sa parish priest ng San Jose Camarines Sur na mabless kami duman ng sementeryo, mamisa pala duman sa loob ng sementeryo, sa chapel ka sementeryo at mabless kan iniikot mo ito. Sabi nga ni Father Bobby, ang holy water Mindara, mga 5 gallons, 5 gallons. Iniikot mi talaga iyan. Iyan, sa kaliwa, ako sa kanan. No? Iniikot talaga yan. At ito naman po, hindi naman kami naniningil. Ano po dito? Ito po ay serbisyo. Kasi ako at si Father Bobby, naniniwala po kasi na ipangadji tabi niya to ang mga kalag sa purgatorio. Tang mga kalag sa purgatorio mga tugang, nagtitiusinda, pero di pa sila makaduman sa langit. Kaya kay puan ninda ang tabang tang mga buhay. At yung mga, siyempre, yung mga nasa langit na, matabang man sa inda, kaya nagtatarabang tabang kita. Kaya pag nanduman na sila sa langit, makakatabang man sila giraray. Tanda ng mga tugang na gratitude, yung sabi may utang na loob. Totoo po yan eh. Alam mo, nakikita ko, ang experience ko dahil sa pagbibindisyon namin sa mga sementeryo, nako talagang sabi namin hindi ko alam kung ilan na ang nakapasok sa langit, but I know may nakapasok sa langit kasi nga dahil sa awa ng Diyos. Tandaan po natin ito not so much because of our own merits, but because of God's merit, God's mercy and love. Kasi minsan, akala natin, papasok ako sa langit kasi karapatan ko lang dahil gumawa ako ng kabuti, may utang ang Diyos. Hindi po ganun. Remember, everything is an amazing grace. Everything is a gift from God. Hindi mo pwedeng sabihin na ang Diyos may utang siya dahil nagpakabait ka. Ano ang mga mentalidad natin parang mga eskriba at pariseyo? Kwentas claras. So, gumawa ako ng ganito, dapat ikaw, Panginoon, bayaran mo ako ng ganito. Hindi po ganon ang ating relasyon sa Diyos. Ang relasyon natin sa Diyos bilang pamilya, na siya ang ama, siyempre, ang ama, wala naman utang sa anak. At yun talaga, diyan, respeto lang. Respeto talaga. Kaya ang importante mga tugang, bilang pagrespeto sa mga gadan, pinapangadji namin, pinapagdasal natin sila. So, tayo tingnan mo, because the communion of saints, tandaan po natin, ang communion of saints na to, hindi naman necessarily canonized saints. Because alam mo, lahat tayo, we are called to be holy. Lahat tayo tinatawag na maging banal. Lahat po tayo. Kaya lang, minsan dito sa mundong ito, sabi ko nga doon sa mesa ko kahapon, tulad sa Ebanghelyo, yung mga tao, pinagtatawanan si Kristo, insulto pa si Kristo, sabi ba nga nila bumaba ka dyan sa krus na yan, iligtas mo ang sarili mo kung ikaw talaga ang Kristo. Kung si Kristo ay sumunod sa mga sabi-sabi ng mga tao, tinatawag na opinion ng mga tao, hindi sa salita ng Diyos. Tandaan po natin
hindi bumaba si Jesus, hindi pinakinggan yung mga sabi, sigaw ng mga tao sapagkat hindi naman talaga yan tama. Ito po ay mali, ano? At huwag kang susunod sa mga maling salita, ano? Maling paanyaya. Kaya ang ginawa ni Jesus, kahit na ano yun, talaga hindi siya pwede siyang bumaba kung kakayanin. Pwede niya ipakita ang kanyang kapangyarihan bilang hari, bilang Diyos. Pero hindi po. Bakit? Kasi sabi ko nga, kung si Jesus bumaba doon sa krus at sinunod yung kagustuhan ng tao at hindi si Jesus namatay, di tayo naligtas. Yun dahilan. At tandaan mo, mabuti na lang, may nakakilala doon. Yung magnanakaw na isa, ano pa si Jesus, ininsulto kung ikaw nga ba talaga ang Diyos. Iligtas mo ang sarili mo at iligtas mo kami. Mabuti na lang sinuway siya ng isang magnanakaw. Ang sabi ng isang magnanakaw, tayo lang magnanakaw. Dapat lang tayong maparusahan, pero itong taong ito, walang kasalanan. Tingnan mo ha. Maganda po yan ha. Siya ang unang Catholic faith defender or Christ defender. Tayo po ay dapat maging tagapagtanggol kay Jesus. Pinagtatanggol ba natin si Jesus? Pinagtatanggol ba natin ang simbahan? Yun. Siya, alam mo, ang unang nagtanggol kay Kristo ay yung magnanakaw na nagsisi sa kanyang kasalanan. Ang tawag natin dyan, yung mabuting magnanakaw. Kasi may masamang magnanakaw, talagang nagpakasama pa siya, na binigyan na siya ng pagkakataon na makapagsisi sa kanyang kasalanan. Ayaw niyang magsisi ng kasalanan. Pero itong magnanakaw na isa, nakita niya ang pagkakataon. Ito na, nakawin ko rin ang halangit. Pero paano mananakaw ang langit? Akuin mo ang pagkakasala mo at magsulsul ka. Okay, sabi niya, maganda ba ito? Remember me. Alalahanin mo ako when you are in your kingdom. Tingnan mo, nakilala na si Jesus ay hari. Bakit? Sinabi niya remember me when you are in your kingdom. Yun, di ba? Alalahanin mo ako pag ikaw nasa iyo ng kaharian. So, kaharian. Ang may kaharian ay hari. Di ba? Logic lang naman yun eh. So, ano nangyari? Naalala. Kaya sabi ni Kristo, ngayon ding ito, isinasama kita sa paraiso. Napakaganda mga tugang yan. Kaya yan ang namin, na tayo ay magtulungan, At maganda po 'yan. Kaya kahapon nandoon po kami sa Taysan, Catholic Taysan, Bangkiruhan pala sa parokya ni Father Egay. Nagpapasalamat kami kay Father Egay at yung bang naghatid din sa amin doon sa cemetery. And by the way, nung halos marami na kasi, una pumunta kami sa Tiwi. Nagpapasalamat din ako kay Father Alan. Si Father Alan, yung nanay daw niya, nakikinig. Hi, Manay! Nakikinig lagi yun. Si Father Alan. Pumunta kami kay Father Alan. Tapos pumunta kami kay Father JR sa Malinaw. Pagkatapos nung isang linggo, bago sila pumunta mga pari sa retreat, pumunta kami kay Father Paul of Pemian. Tuwang-tuwa ni Father Paul. At estimado kami. Thank you very much, Father Paul. Tapos sabi niya, oy, kayong dalawang sakrisan, samahan yung dalawang paring ito. Sinamahan kami, pumunta kami sa Malilipot Catholic Cemetery, nag-bless din kami. Alam mo, ganun din. Gusto kong pasalamatan din si Father Tonipet diyan sa Santo Domingo. Matagal na po yun. There was a time na pumunta kami doon, grabe talaga si Padre Tonepet. Yung pati commentator, naglagay pa ng sound system doon sa sementeryo, nagmisa kami patas nag-bless kami. O ganun din, gusto ko rin ba ako makalimutan yung sa Bongga Cemetery at doon sa Nepomuceno ba yan? Paris ng Nepomuceno, mga salt. Thank you very much, Father. Sorry, nakalimutan ko sa pangalan ni Father. At ang hindi na lang namin napupunta na sementeryo dito sa Albay ay yung Nito, Libon, Ligao, Pulangi. Yun na lang, 4 na lang pala
saka yung kamalig, yung malapit na yan. At by the way, kung nakikinig si Father Levy, Father, kami ay humingi ng iyong permiso na kami po ay makapagmisa dyan sa sementeryo sa Arimbay at makapag-bless din. Kasi ito po, special ministry po ito. Ginagawa po namin ito, kami dalawa ni Father Bobby, kasi malakas po ang aming pananampalataya at sa kalag sa purgatorio, na ang mga kalag sa purgatorio kailangan ng panalangin. At the best prayer is the Holy Mass. Kaya yung sabi nga namin ni Bobby, yung sprinkle ng holy water doon sa mga pantyong, ano na lang yun? Additional lang. Pero ang importante po doon na ipagmimisa natin. Na mamimisahan. Kaya naikot si Father Bobby. Ako, sementeryong napuntahan ko, mga 12 pa lang. Si Father Bobby, 40 plus na eh. But anyway, mga tugang, kasi sa Manila, pumunta siya. Pinupunta niya talaga. But anyway, ito po ang gusto kong ipano. Let us all be a witness of the resurrection. Yan na po ang dahilan eh. What we have to be witnesses of the resurrection. Totoo po, lahat tayong mamamatay. Sabi ko nga pag may nagmimisa ako sa patay, ito po mundong ito. This world is a dangerous world. Why is this a dangerous world? Because nobody gets out of this world alive. May nabalitaan na po ba kayo na umalis dito sa mundong itong buhay? Hindi. Patay. Pinapatay ng mundong ito. Kaya huwag tayong padadaya sa mundo. Tandaan po ninyo, sabi ni Kristo, di ba? Because itong mundong ito sinungaling. Marami mga sumusunod sa mga values, worldly values ng mundong ito. Nagsisinungaling dahil ang kanilang value is kasakiman, aking sarili, magpakayaman, sikat na sikat, lahat akin, kasakiman. Yun po ang pandaraya ng mundo. Sinasabi, ay di ka mamamatay, di ka pa mamamatay. Totoo, hindi mo ba alam? Lahat tayo mamamatay. At ang mahalaga lang po dito, nakahanda po tayo lagi. Ihanda natin ang ating sarili sa buhay na walang hanggan. Anyway, babalik muli si Padre Bus pagkatapos ng mga paalala. Ang oras sabi ko niyan, 25 minutes after 1 o'clock. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na
na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan. Habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Super Crazy Sale is here. It's a sure shopping spree this holiday season. Super Crazy Sale at LCC Supermarket happening from November 27 to 30. Get ready for super crazy deals of up to 50% off. This is your chance to grab your favorite items with super crazy prices, super crazy savings, and super crazy LCC Rewards exclusives. Join us at LCC Supermarket for this exciting crazy event and don't miss out on the crazy offers and surprises waiting in stores. LCC Supermarket is also giving you the Super Crazy Sale Midnight Shopping at LCC Legazpi, Maine on November 28 and at Naga Felix Plaza on November 29. Lots of exciting activities and surprises await you, mga ka-LCC. See you on November 27 to 30 for the Super Crazy Sale at LCC Supermarket. Let's make this unforgettable, mga ka-LCC. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kasama natin ang Diyos. Di ako Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyanal daw ning Lunes, pecha 24, kang bulan ning Nobyembre 2025, kung saan ang sa indong lingkod ay yaon sa iyang komportableng harong sa iyang kwarto. Yan ako sa kwarto, nagsusum lang po ako ng gamit ko. So, through talagang, magaling talaga ang DCGB, ang tinatawag nating digital connection. Anday ko aram kung kamo kasugma kasi kang November 21 hanggang November 22 sa Amerika po nagkaigwan ning Youth Congress, National Youth something, nakalimutan ko ito. Basta mga kabataan nandoon po. Galing, dami mga sinuporta ka ng mga Amerikanong obispo, mga pare, sa mga kabataan. There were about, sabi nga, 16,000 young people doon sa Indianapolis. Magayon ng mga tugang, ha? Kaya ito pa ay ginagamit na tinatawag natin na ginawa ni Santo Papa. Si Santo Papa nakipag-ulay kasi ito yung conversation ang tawag po ngayon ito conversation with the people and with the young people, lalong-lalo na mga tugang duman sa hanapin ko nga ito. Magayunon ito bago ko pala hanapin, gusto kong batiin naman si meron pala nagsabi digdi sa kuya sa batiin natin si Alvin. Oy, good day, Father. Andito naman ako sa nakikinig. Thank you very much, Alvin. Oy, God bless you. Okay. So,
magayunon sa itong nangyari kaso sarong aldaw duman sa sa Amerika. Magayon mga tugang, ito po yung walang pagkakaiba na kung saan ang Satuyang Santo Papa ginamit po niya ang social media, ang tinatawag natin, sabi nga diyan digital connection. He wants to connect with people. At ito naman nga po ang ating mahal na Santo Papa, makikipag-connect po naman kasi our Pope Leo XIV will bring a message of hope and peace to Lebanon. Kailan po ito sa November 30 hanggang December 2. Kaya pagdasal po natin ang ating Santo Papa. Kaya ito po sa Lebanon because message of hope and peace to Lebanon. May apostolic journey po siya. Pagdasal po natin kasi November 30 hanggang December 2 doon sa Lebanon ngayon 2025. Okay, magayunon mga tugang. Alam mo, magayunon ang ginibo ni Santo Papa na siya po ay sa mga kabataan. Maganda talaga na ito ginamit niya ang media, itong Zoom. Nag-Zoom sila ginamit na ang Santo Papa nasa Roma, pero yung mga kabataan nandoon, nakikinig sila sa Indianapolis. Yun. Napakaganda talaga yun, mga tugang. Magayunon itong sa iyang mga mensahe talaga. Sabi nga dito Pope Leo XIV connected virtually with about 16,000 participants of the National Conference of the Catholic Youth of the United States. Wow! Actually, pwedeng gawin din po ni Pope Leo dito sa Pilipinas yan. Alam mo, kung talagang hindi talaga siya makapunta dito face-to-face o personally, pwede halimbawa, ang laki ng grandstand, pagkatapos magkaroon ng Zoom, maganda, sakang ganda talaga. Itong mga Amerikanong ito, they gathered in Indianapolis Stadium in the state of Indiana noong November 20 hanggang November 22. At alam mo mga tugang, in a live connection, the Pontiff answered questions about sacramental life. Alam mo maganda walang po ito hindi to sinasabi scripted. Hindi po ito scripted. Kaya the Pope talked to the people, to the young people with heart. Heart to heart talk po ito. Napakaganda. Kung napakaganda po itong ginawa ng ating Santo Papa, yung digital connection. Kaya nga ako ngayon, di ba, ginagawa ko ngayon, kahit nasa kwarto ako, may digital connection po tayo. Alam mo, pwede na po ito Gawin natin ito, halimbawa, kasi there is no reason, hindi ako makakapagbigay ng talk sa inyo kasi I am busy here. Naalala ko yung isang, dapat siya ang magbigay ng retreat namin doon sa mga Dominican nung panahon na last year yata yon. And I think si Bishop Milo. During that time, si Bishop Milo, ang kanyang nanay ay emergency sa hospital. So, ang ginawa niya, hindi siya makapunta sa amin. So, ang ginawa ni Bishop Milo, ginamit niya po ang tinatawag na Zoom. Kaya nga, nag-Zoom kami. So, nakikita namin siya, nakikita namin live na live. Tulad nito, nakikita mo si Father Boots, live na live sa DCGB, pero yaon pa ako sa kwarto ko. Inang tinatawag natin digital connection. O kalimbawa, yung obispo ng anumang diocese na makipag-ugnayan sa mga parishioners o sa mga kasi hindi talaga one way or another, hindi talaga makagawa ng physical presence. Pwede rin po ito. Pwede tayo magtanong. Maganda po ito. Gamitin po natin, sabi nga ng ating Santo Papa, gamitin po natin. Hindi tayo paggagamit ng media. Gamitin po natin ito, especially to spread the kingdom of God. Kahapon ating pinagdiwang po ang Christ the King. So we can spread the kingdom of God
of course, face-to-face. And we also use, ito po, ang tawag nga natin media, ito pong mga social media ito, they are only means. They are only tools. They are not the end. Hindi pwedeng ipagpalit po ang tinatawag natin na personal touch. At the same time, yung kasabi nga doon sa AI, ng ating, alam mo, gamitin natin ang AI. Pero huwag tayong maging dependent sa AI. Na ibig sabihin, na halimbawa, gagawa ka ng assignment o tanong mo kay AI, AI, ganitong gawin mo. Hindi, dapat gamitin mo pa rin ang utak mo. Kasi parang pag nawala sa AI, at least ikaw may utak ka pa rin. Ang problema, ibinibigay mo na yung utak kay AI. Ikaw ay nagiging bobo. Tanda natin dati noon, naalala ko nang kami mga elementary, we had to memorize the multiplication table. Kasi pag alam mo yung multiplication table, ibaliktarin mo naman, malalaman naman ang division table. Kung may multiplication table, mayroong division table or additional table or subtraction table. Ganun lang po mga tugang ngayon. Pero ngayon, sandali Father, wala akong calculator, ika-calculate ko pa. Hindi po. Alam mo, huwag tayong maging dependent sa technology. Okay? Because technology pumapalpak. Minsan yan, di ba? Ako, dati, di ba, minsan, ay walang sound. Yung pala, because technology po yun. Tandaan natin, technology is not absolute. And it can never be, say, permanent. Hindi po yun. Ang tao, yes. Kasi ang tao may creativity. Tandaan po natin, ang AI, ang technology, kung ano ang nilagay mo doon sa computer mo, yun ang makukuha mo. Pero ang tao, nag-iisip. Ang AI naman, nag-isip na kasi yan. Kaya nakapag-isip. Pero hindi yung tulad ng tao na ang tao ay creative. Ang AI, hindi po creative. Ang masasabi nga lang natin doon, sila po ay, meron na sila kasing, may mga data na sila eh. Actually, tingnan mo, hanapin po tabi nindo ang Father Boots, Father Gallardo Bombase Junior OP sa Google. At makikita mo, nandoon po kasi, depende po sa nilagay ko doon at sa mga nagbigay sa akin. Kaya maganda po yan, sabi nga ng Santo Papa doon sa magandang pagtitipon ng National Conference of Catholic Youth in America, maganda po yun eh. So, tinanong siya tungkol sa sacramental life. Ang sabi nga, maganda ito sinabi ni Pope Leo, sin never, mayroon, naalala ko yun eh. Sandali ha. May na ako yun eh. Yan, napakaganda yung sinabi. Tandaan, sin never has the final word. Yun, napakaganda po yun. Tandaan natin, kasi may nagtanong. Sabi niya, if we can be discouraged when we fall, yes, we can be sometimes we do not focus, sabi ni Pope Leo doon, nakuha ko doon na, do not focus on your sins. Ang problema sa atin mga tugang, kitang mga tao, we could keep on focusing on our sins. Nagkumpisal na, Father, pinatawad kaya ako? Yan. Don't focus on your sins. Para tayo mga eskriba at pariseo, wala na ibang nakita kundi kamalian, kasamaan, kasalanan. No, tandaan po natin. Look, sabi niyo, don't look at your sins, but look to Jesus, because Jesus can forgive your sins. Yan, napakalaga po yan. That's why we have to trust in God's mercy and go to Him with confidence, because He will always welcome us in His home. Kaya tandaan po natin, maganda ito. Natandaan ba ninyo ito? Ito sinabi ni Pope Leo at the beginning of his pontificate. Sin never has the final word. Okay? Napakaganda. Napakaganda po yung sinabi niya. So, at the same time, sinabi niya, may mga tanong kasi yung mga bata doon kay Pope Leo. For example, sacramental, yung mental health, technology, yung artificial intelligence, and the future of the church. Sabi niya, when the moment external hope to one another, we have to actually, sabi nga,
give hope to one another by word of hope or any gesture of encouragement. So we have to be an agent of hope to one another. Okay? Na maganda po yun. So, alam mo, sabi nga, many understands what we go through. And she says, praise for us. There's a powerful way to us to help. And that's what praying the rosary. Kaya nga minsan, pag tayo po ay punong-puno ng problema, humingi tayo ng tulong. Huwag mong sasarilinin. Kaya may nagpapakamatay, may mga depression, kasi sinasarili nila. Akala mo, ask help. Humingi ka ng tulong, especially through prayer, through Mary especially, because through her intercession and with all the saints praying for us, we can confidently place everything in God's hands, knowing that He will always hear us. He is always with us. Napakaganda po yan. Okay? So, when we face challenges or worry about the future, it might be good to remember that the promise that Jesus has made to Peter when he said, the gates of hell will not prevail against the church. Tunda no, minsan may mga nagsasabi, anong mangyayari? Baka babagsak ang simbahang Katoliko. No, tandaan po ninyo, sinabi ni Kristo kay Pedro, okay? Upon this rock I will build my church, and the gates of hell will not prevail against the church. Okay? Because Jesus will always be the perfect guide and love. Kaya napakaganda po yan. Ano? So sana po, ganun natin yan, ha? Because God loves us and evil will not prevail. Okay? We are all in God's hands. Jesus wants everyone to come closer to Him. Alam mo ang ginawa ng mga kabataan sa Amerika nung nagkaroon sila ng National Catholic Youth, National Conference of Catholic Youth, nagkompisal, nagkaroon sila ng Eucharistic Adoration, and lalong-lalo na yung nag-ano sila ng kay Santo Papa. At sabi ng Santo Papa maganda ito tularan natin si Carlo Acutis. And by the way, dito sa Albay, meron po tayo dyan na simbahan na dedicated kay Carlo Acutis. Ako po, galing ako sa Italy. Galing po ako sa Assisi. Nakita ko po mismo ang katawan ni Carlo Acutis. Unang-una, gwapong-gwapo talaga itong batang ito. Pero nang ginawa niya, ginamit niya ang technology. Okay? Sabi niya, by the way, Carlo Acutis quoted and urged young people to follow his example. Be aware of the time you spend in front of the screen and make sure that technology is a service of life, not of the other way around. Okay? Napakaganda po yun. Magaganda. Sabi nga, the same concept applies to artificial intelligence, which can process information rapidly but cannot replace human intelligence. Ano? She cannot offer true wisdom, decide between right and wrong, or admire beauty with awe. Tandaan mo, hindi naman talaga ang AI makapagsabi, tama ba ito o mali ito? Hindi pwede kasi wala naman siya talagang human intelligence. Ano? Therefore, beware that the use of artificial intelligence does not limit your authentic human growth. Gamitin pa rin po natin ang ating mga utak. Okay? So use her so that if tomorrow she disappears, you will still know how to think. Yan. Kasi minsan nakadepende ka na lang. No, never depend on anything. Depend on God because God is always permanent. Kaya hindi po siya nawawala. Kaya create and act. Okay, remember, artificial intelligence can never replace the unique gift that we human beings, human intelligence we have in this world. Okay, anyway, babalik po si Father Boots pagkatapos ng mga pagdurumdum. Ang oras namin ko niyan ay 47 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Cobra Energy Drink.
Tatak mo, Tatak Cobra Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank, Pamascolone. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Clone, Pamascolone. Sa Shoppers Home Clone, Pamascolone. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kirgiraya sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombaseo P. Ngunyanal daw ning Lunes at sa tuyang aning pinag-urulayan ang mga nangyari mga kaaging aldaw, magayon ng mga tugang. Ano? Punggan sa kuyang maginibo, ano? Siyempre, kita tapa habang buhay, magiboning karahayan, ano? Magtabang sa kapwa, ano? Tabangan ta. O, di ba? Sabi ko, nagtabang-tabang kita. Miski gada na nga niyan, tabangan tamang giraray. Hindi yung pakatapos ka nga na ilubong na yan, pinabayaan na lang sa sementeryo. Dahil man tabi, sa tuyang atamanan manggiraray ang mga gadan. Paano kita magiging tagapag-atamang kan mga gadan? Sa tuya pirming ipangadji. Ano? Siyempre, yan. At ang mga buhay din, lalong-lalo na ang mga kabataan. Sabi nga ni Pope Leo, ano, magayunon talaga. Sabi niya talaga itong, the more you come to know Jesus, the more you will want to serve Him and His church. Yun. Totoo naman talaga yan. Okay? Sabi nga ni Pope Leo, remember, making a difference usually happens through our simple daily faithfulness. Yung mga araw-aral daw, maging ano ka lang, faithful ka lang sa mga trabaho mo. Yan, maganda po yun. At actually, mayroong iniwan na magandang tanong doon sa National Conference of Catholic Youth in America. Yung tinatawag ko kaninang nagkaigwa sila ng digital connection. Ano kaya ginigibutan mo yan? Actually, dahil ko ka mo nahiling. Nahiling nindo ako pag nagdo ka mo sa Facebook Live ng DCGB News Online or sa YouTube, pero sa anday ko ka mo nahiling. Pero nangyari naman kasi may digital connection na nahiling ni Pope Leo ang mga youth duman sa Amerika sa Indianapolis at nahiling din si Pope Leo duman kan mga aki through digital connection. So importante, let's be connected to one another. Connected din po talaga ito kahit pinag-una natin. Connected lagi. Connected tayo sa mga gadan. Kasi may kalagsid na, may kalag naman kita. May kaluluwa. So yung kaluluwa natin, may kaluluwa sila. Yun po yan. May connection pa rin yan. Tayo naman may connection. At huwag tayo mawala sa connection.
Kasi pag nawala ka ng connection, wala ka ng communication, yung ba uwi ka sa isolation. Yan baga. Magayunon. Ang hapot duman sa magayunon sa how can I help others to come to a deeper relationship with Christ as his yun maganda yun. Magayon baga talaga. How can I be an agent of being a peace builder and friendship around us? Sabi niya, seek the real friendship that offer. Tandaan po natin, and carry God's presence with joy, hope, and be a witness of hope. Magayon mga tugang talaga sa itong nangyari duman sa itong National Conference of Catholic Catholic youth, Catholic youth sa Amerika. So sabi pa nga magayon din sila sabi yan much of the meeting was focused on the future of the church and the contribution of the youth. So, alam mo, may ambag kamo gabos. Kamo, wag mong sasabihin, wala naman si Father na sinasabi. Hayaan mo si Father ang gumawa ng mga gawain simbahan na yan. Hayaan mo na siya. Gusto niya. Hindi naman. Dapat gawin natin, tulungan po natin si Father. Iyon po. Ito, pagtulungan tayo. Hindi man sa pagmamalaki. Nung ang ating mga kapatid na nag-retreat, minabuti ko din na makatulong sa kanila. So, punta ko sa Tabaco, kay Father Fred, nagmisa doon kasi pero sabi ko depending on my accessibility and availability kasi siyempre ang unahin ko naman dapat dito sa amin sa UST. So pag medyo available naman ako, hindi naman wala akong gagawin dito, di gagawin ko yon, tutulong ako. Kaya nga nakapagmisa po ako sa Bicol University 2 beses, tanghali yun. At marami inuumaw ko po, kinukongratulate ko pala yung mga taga Bicol University kasi every day may misa po sila every Monday to Friday. Ang alam ko minsan si Bishop daw nagmimisa diyan I think first Friday may nakapagsabi sa akin minsan may healing mass sila diyan kay Father Momoy And by the way, yung congratulations din po diyan sa chaplain sa Bicol University. Sino ba to? Yung batang pare. But anyway, congratulations. So, at nakapagmisa po ako doon kasi wala nga sila. So, sabi ko, gawin natin, magtulungan tayo. Yan naman talaga ang buhay natin, Kristiyano. Nagtutulungan tayo. The Communion of Saints, related pa doon sa sinabi ko pagbibisita sa Campus Tour. Campus Santo Tour. Campus Santo Tour. Kasi kami dalawa ni Father Bobby nagtutour sa mga Campus Santo dito sa Albay. Campus Santo Tour. So much of the talaga importante magtarabang kita, sabing ambag, mag-ambag-ambag kita. Tulad sabi ni Pope sa mga kabataan doon sa Amerika, the church the future of the church also nandoon sa mga kabataan, ano bang contribution nila? Kaya ang sabi in this matter, the Pope stated, the first thing to be done is to deepen friendship with Jesus. So maganda talaga kung si Jesus ang unahin natin. Di ba sabi ba sa Bible, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Hanapin talaga natin ang kaharian ng Diyos at everything will come. Yan. Hanapin natin yan. So sabi ni Pope, maganda po ito. Ang advice ni Pope sa mga kabataan, deepen your friendship with Jesus. Dapat kaibiganin natin si Jesus Tanda natin, sabi ba ni Jesus, I call you friends. I no longer call you servants. I call you friends. Yun. Maganda itong paalala ni Pope Leo sa tuya. Hindi na sa mga kabataan, sa atin dan. Ang sabi pa nga ni Pope Leo sa mga kabataan, don't settle for a superficial version of faith. Yung mga superficial, ang tawag natin nominal, katoliko sa ngaran, pero hindi naman katoliko sa gawa. At halimbawa,
Ang hamon sa atin ngayon, maging Katoliko talaga sa gawa, hindi sa bunganga, hindi sa ngawa na ngawa, kundi maging Katoliko, na talagang tulad ni Kristo. Yan. Ang sabi ni ni Pope, don't settle for a superficial version of faith. Yan. He also warned that what cause nagkakados ng division. Ito po, lalo sa politika. Lalo Pilipinas ngayon, di ba? Sabi ni Pope Leo, be careful not to use political categories to talk about faith. The church does not belong to any political party. On the contrary, it helps to form its consciences so that they can think and act with wisdom and love. So sabi nga, ang simbahan ay konsyensya ng bayan. Yan. Kaya tayo po nagsasabi, yan ay mali, yan ay tama. Because hindi naman pwede magsabi ang bayan mali, because hindi na po nila nasa larangan yan. Sa ating mga simbahan, we have the faith and morals. Okay? Sabi ka, mag-ingat tayo, Kasi ito po kasi nagdi-divide, So don't be an agent of division, but we have to be agents of unity and peace. Anyway, napakaganda po kaya ini-encourage ni Pope Leo ang mga Amerikano, mga kabataan in a unique digital discussion, dialogue, okay? Telling them that the future of the church, the young people, your voices, your ideas, your faith matter right now. Okay? Just like you, kayo nakikinig, your faith, your voices matter. Anyway, inabot tayo ng oras na pamamarami ito. Giraray si Father Boots. Nagpapasalamat po ako kay, I think si June Napolis ang ating technical dyan. Thank you very much, June. Ang galing-galing mo talaga, June, ha? Thank you very much. May utang pa ako sa Indo. Hindi ko pa itatao sa Indo. So, sa kuyang pasalubong hali sa Italy. Anyway, meron dito. Pagpunta ko dyan, saka kay Jerome Martinez, kay Jenny, sa lahat yan, siyempre, kay lahat dyan. Okay, thank you very much. Ito giraray si Father Boots Bombase OP, nagsasabing, God bless you everyone. Keep going. Carry always Jesus in your heart. Bye-bye. Love you all. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism.